Okay. So yun nga mga ka-alright. Bali ito, susundan ito dito para magpareha siya ng level. Alright. Ang gagawin ni Kalusi. Ha? Level bar na maliit. Alright. Ayan po para ano, hindi malaglag. Lagyan ng purma ni Kalusi. Overhead. So dito pwede na isabay ito mamaya. Purmahan na rin to. Isang ano na to sa labas. Para yung halo sabay-sabay na. Alright. Sukat mo to tayo. Baba. Ha? Pasikip? Masyado naman ito masikip. Hindi, sakto lang yan. Kaya level po namin ulit. Sa kabilang ano. Buti hindi na yung garatok. Yun, sa loob. Biga sa loob, tol. Biga sa loob. Biga sa loob. Panguli na natin yan. Yung sa loob. Yung sa may CR. Oh. Tama ko ah. Oh. Meron, may maliit ng isa. Saan na yun? Ito? Sa kaperaso ito. Oh. Wait lang. Baka hindi, ano, tinama mo na? Oh, yan, tama na. Ito nga ako. Oh, konti lang pala yan eh. Dala na tansi yan. Oh, atalgay ko na lang. Ito, sa kabila pa. Kapila. Atalgay ko na lang. Kaperaso ko na lang. Nakataas nga yung dyan kasi dito. Ano? Oh, sige, ikaw, tama. Oh, ano na eh. Wala, wait lang. Oh. Ano sa tingin mo? Nasa? Dali. Oh, yan. Saan na yun? Tama na yata dito eh. Buray, nihina niya. Oh? Sakto. Iguita oh. Ito na yun, di ba? Oh, guita na nga. Sige, kanto. Oh. Oh. Lapin. Oh. Saan? Sakto na yan, dalawang baldi. Amo. Amoy. Sulit oh. Paray. Ganda lang yung uniform nila.
Ayan na po, natapalan na kalusi na. At siyempre dito, ay, patitigasin na lang pala yan. Oh, tapos to, may hagisan na rin to. Pormahan na muna ni kalusi sa labas. Alright. Diyan po siya sa kabila. Oh, ayan na. Pinalitandahan na. Oh. Alright. Oh, ito patitigas lang to, mamaya na to. Pagbalik na yan bukas. Sa linggo. Ito bagay halo, sabi mo kulang. Hindi mo kung sabi ko kulang. Oh, ay sabi mo sobra. Pinalitada ni karot doon. Takot sa bangko nito. Parang nakamuko na. Dahil kung ang sensitive. Ito ba nagtapal niyan? Isayas nagkano niyan? Hindi mas tatay? Isayas ba? Oo. Isayas na bata? Oo. Hindi isayas na gurang? Hindi. Ay na. Hindi. Nalagyan ko yung mo. Bila, oh. Ha? Oh. Baga. Oh. Baba. Tik na kamulmog yan. Oh. Hindi ako marunong maghagis. Putik na yan. Sapul sa mukha si Gatso. Tinawanan na naman. Gurang na ini talaga ay. Ay, gurang talagang tultul. Lalagyan na nga ng halo yung mukha. Paga. Ito ganyan na lang ito. Kena si nanay. Ay, mga hati. Ay. Udah, ini na emang enggak ada tuh. Hindi na marunong kalusik. Palalusin na ito. Oh, lagyan ko tatang labog to. Ano po? Tubig ko. Basta ba ka? Hindi na maanta lang. Oh. Ayan. Hagod. Dahil ba sila? Malalupit yung hacker na yan. Ha? Gurang na yan. May butas eh. Pagtatapalan ko. May udo.
yung ano niya, kami nanuloko sa akin sa kanyang ano, Facebook, tapos inaano na ko ng ano, Gcash. Tawagan mo nga, ha? Tawagan mo nga, ha? Kaya, hindi, sabi papadalan daw ako ng ano, galing ano eh. Ginamit yung pa ni Ate Bibi. May tinatawag ako si Ate Bibi. Yari ka dyan, pag naniwala ka. Tawagin mo nga kung ano, kung na-scam yung Scam kanya, yan. yung Facebook niya. Sa ano yan? Kung talaga importante yan, messenger yan, tatawag yan sa'yo. Buti na, pinapalitan yung Gcash ko. Buti na, hindi maalaw mo. Abnormal yung isang ano ko. Buti hindi ano. Yari ka dyan. Palagi na lang ako nagaganyan. Ay, hindi ko naman alam eh. May nagkita sa akin ngayon, pinagabayaan ko lang. May nabuksan kanling. Yung ginamit yung ano ni Ate Bibi, sabi, ano, ibibigay daw ako ng pera ng DSWD. Kala ko siya, yung pala, tumawag, lalaki. Sabi ni Mahal, scam yan. Sabing gumun ng mga scammers. Hindi magtrabaho ng ano nila. Matitindi yan. Mga ano eh, mga IT. Malulupit niyan. Yung mga nakapag-aaral ng IT. Gagaling yung mag-hack. Sige. Tinatawagan din daw niya, hindi sumasagot. Wala, naano na yung kanya Ate Bibi. Kasi nga yung kanya, buti nga. Makapagpapay yung wala mo naman yung mga Papasok nila sa gigib. Kung nabuksan mo yung ano mo, gigib siya. Tapos ano yan. I-order nila yan sa ano. pinapabuksan nga ako dito mo. Oh, yari ka doon. Nayari na ako niyan eh. Ayaw mo. Sa 3.8. Binayaran ko. Talin nga eh. Gada maglagay ako ng Gcash, automatic babawasin yun. Talin nga, yung Gcash niya, 1,700. Nayari ako niya, 3.8. Padala pa naman ng sponsor. Abuno baga ako. Kasi pinasok ng sponsor sa Gcash ko. Ang timano, kinaltas ng ano, Gcash. Ay na po yung gurang, namumblema, nahack ang Facebook. May napindot ka niya na ano, na link. Yung na-link sa kanya. Pinaano kasi siya, sabi screenshot mo, diba yung sabi Ay, patay tayo dyan. It's me. Oh, ipinayas niya. Ayun yun. Oh, yun nga, kaya naikapasok siya sa account niya. I-reset mo na yung password. Yung, ano. Dito na po kami sa barracks. Ohoy, sarap po ng ulam namin today. Alright. Sino naman kinuha yung pancit sa akin? Anin? Ay, masarap. Ano? Tato. Time check, kalauna. Yan, balik kami dun. Kala, ano, Talin. Ayan mga ka-alright. Ayan, bumalik na tayo dito. Ayan, ditira ni Kalusito. Overhead na dinagdagan. Nilagyan ng forma, sigurado para di malagbagsak. Takot bagsak ka ng halo.
Magtanggal kang kamay yan. Pagkabit ng pinto. Puloy na kang magtanggal na. Sila magkabit ng pinto. Ayan po si Kalusi. Overhead. Binanata na. Overheat. Nag-init na si Kalusi. Kalusi lang sa kalam. Palautog. Ayan, binaklas din. Adi si Kalusi nagulat eh. Pinagpapako kasi. Ayan po, iniano ni Kapalo yung apakan. So mamaya maghahalo ako. Isang simento. Ayan, pagkalang puto. Alright, Kalusi lang sa kalam. Para iyot sa gadan. Ayan po. Okay na po ang kantuhan. Ayan, at dito kakalisin na lang bahagya at bulihin. Pinatikas muna. Alright. Tapos ito dito sa kabila. Dalawang overhead po ang ginawa ni Kalusi sa pinto with basyada. Tama na tayo? Oo. Natapos din natin ito tayo. Pintuan sa isang araw. One day din yun. Sa pintuan isang araw, di one day din. Talaga.